Magandang araw po sa ating lahat, lalo na, lalo, lalo na sa aking mga estudyante sa grade 9. Nandito po tayo ngayon sa ating leksyon. Kapareho pa rin ang dati yung living things under environment. But nakapokus tayo ngayon sa ating module 2 or lesson 2, two, week 2 two, week, two, week two lesson about explaining the different patterns of non-Mendelian inheritance. Part 1 po tayo sa leksyon ito. Bago ang lahat, kopyahin nyo muna, i-screenshot ninyo ang ating mga importanteng salita ngayon. I-familiarize ninyo ang mga salitang ito para maging handa kayo sa parto ng ating leksyon na i-discuss natin ang non-Mendelian forms of inheritance. Ngayon, pag-aaralan natin, bibigyan ko kayo ng bird's eye view sa leksyon about inheritance patterns. Kapag sinasabi natin inheritance, ito yung pagkukuha ng atin, natin ng mga genetic information mula sa ating mga, mga parents, ating mga magulang. Ang pagiging, ang pagiging itim ng buhok, buhok ng ating mga gulang ay namamana natin kaya nagiging itim rin ang buhok natin. Ang pagiging matangos o uh, pagiging puti ng kulay ng balat ng magulang natin ay namamana natin at kaya nagiging puti rin ang ating balat. At, at iba pang mga sitwasyon. Yan ang ibig ng inheritance. So may dalawang uri o patterns ng inheritance. We have in na siyang leksyon ninyo noong grade 8 pa kayo at ang non-Mendelian inheritance na siyang i natin sa grade 9. We have, meron tayong incomplete dominance, meron tayong codominance, at saka meron din tayong multiple alleles. So bago ang lahat, kasi importante malaman ninyo ang mga salitang ito, kasi magagamit ninyo ang mga salitang ito para mas maintindihan ninyo nang maigi ang non-Mendelian inheritance. So una, kung titignan ninyo ang picture na ito, makikita natin ang iba't ibang kulay ng uh, balat ng tao, mayroong puti, mayroong maitim at saka meron ni katamtaman lang at ang mga ito ay halimbawa ng traits o yung mga characters o unique na character ng isang individual merong may trait na puti ang balat may trait rin na uh, itim ang balat o masyadong dark meron din katamtaman lang ang traits at itong mga nakikita natin na traits itong mga nakikita natin ng mga traits gaya ng kulay ng balat, kulay ng buhok, hugis ng ilong, hugis ng labi at iba't iba pang mga makikita natin na katangian ng isang tao. Yan ay isang halimbawa ng phenotype. Kasi nga ang phenotype ay siyang outward appearance ng isang tao. Kulay ng buhok, isang phenotype. Kulay ng mata, isang phenotype. Yan ang isang phenotype. So, sa pagtatalakay natin ng phenotype, may dapat maintindihan rin natin na bakit kaya puti ang kanyang balat? Bakit kaya katantaman ang kulay ng kanyang balat? Bakit kaya masyadong maitim ang kanyang balat? Yan ay dahil mayroong nagkukontrol sa mga phenotype ng mga taong ito. At ang, ang siyang nagkukontrol ay tinatawag nating gene. Ito ang nagkukontrol sa lahat ng mga physical appearance natin, itong gene. At ang tanong ngayon, saan ba natin makikita ang gene sa ating katawan? Ang gene ay makikita sa ating chromosome nasa loob ng mga chromosome natin ang ating gene at ang chromosome natin ay nasa loob ng ating silula no? million million silula sa ating katawan ang tao ay gawa sa napakaraming silula at kung titinan ninyo, ninyo na maigi ang silula ay sa loob ng silula ay mayroong mga chromosomes ito mayroong mga chromosomes at kapag kukuha tayo ng isang chromosome palalakihin natin ito ang magiging itsura niya no? ito ang ating chromosomes. Chromosome lang. Ngayon naman, makikita natin ang isang tunay na picture ng ating chromosome. Ito ang tunay na uh, view no? ng ating chromosome. Nakikita ito sa electron microscope. Napakaganda, di ba? So ngayon, ito ang human karyotype. So, dahil tayo ay tao, tayo ay gawa sa, meron tayo, sa ating mga silula, meron tayong 46 o 46 na chromosome. 46 yan kasi uh, 23 dyan ay galing sa ating ina at 23 dyan ay galing sa ating ama. Kaya nga 46 at 23 pairs. 23 pares. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. At tandaan rin nyo na ang pang ang pang 23 pares ay siyang tinatawag nating sex chromosome. Itong sex chromosome na ito ay ang nasasabi kung babae ba, XX, or kung lalaki ba, XY. At ngayon naman ang pang ang una hanggang pang 22 pares ay tinatawag na autosomes or kung tinatawag nating somatic chromosomes here. Somatic chromosomes. Yung pang 23 pair ay sex chromosome, okay? So ngayon, ito ang ating chromosome. So sa sinasabi ko sa, sa akin sinasabi kanina, ang ating phenotype ay kinokontrol ng ating genes. So saan ang genes nandito sa ating chromosome? So mayroong specific area ang ating chromosome na kung saan andun natin makikita ang gene, lahat ng genes ng ating katawan. May area 'yan sa ating chromosome. So halimbawa, ito. Itong isang pares ng chromosome na ito ay galing sa ating ina at ang ito naman ay galing sa ating ama. So ngayon, pinagsama ay nagiging isa, isang pares na ng chromosome mula sa ating ama at mula sa ating ina. At ang ating ina ay nagkukontribute nag ng mga ng uh, gene at ang ating ama naman ay nagkukontribute ng isa ring gene. So, kung makikita ninyo, may mga kulay. May green at saka red at saka orange. Itong mga kulay na ito ay nagre-represent nagre sa isang gene, no? Sa gene natin. So ito, pare siyan, ito ang gene para sa ating eye color. Ito naman ang gene para sa ating blood type. Ito naman ang gene para sa ating growth, okay? Yan ay ang ating mga gene. So kung titingnan niyo na maigi, mayroong dalawang bagay na kung saan binubuo ang isang gene. Ang dalawang ito ay tinatawag nating alleles. Ito ang allele ng ating magulang, alil ng ating ina at alil ng ating ama. Alil ng ating ina at saka alil ng, ng, at ng ating ama. Ang dalawang alil ay pinagsama ay nagiging gene pair. No? Gene ito. Gene, this is the gene. Ito ang gene na nagkocontrol sa ating growth. Ang gene na ito ay gawa sa dalawang alil. Okay? So ngayon, kasi nga ito ang gene natin, gene para sa eye color natin, ang gene na ito ay gawa sa dalawang alil. Kasi nga alil sa ating ama at alil ng ating ina. At tandaan ninyo na ang gene ay nasa ating chromosome at ang gene ay gawa sa dalawang alil. Ang dalawang alil ay naging isang paris ng gene. At ngayon, paano ba natin iisusulat ang alil? So, ang alil ay nirepresent ng isang letters. Kapag isusulat natin ang alil, gumagamit tayo ng letter. Example, ito. Kumbaga, ito ang gene para sa ating hair color. So, gag gagamit tayo ng letter sa bawat alil. So, ang Unang alil ay eto, eto so gagamit tayo ng isang litrang R At ang pangalawang alil naman, unang alil R, pangalawang alil R At sa ibaba naman, unang alil P, big letter P, pangalawang alil na uh, big letter P So tinan nyo ng may itong dalawang ito ay isang pares ng gene kasi nga dalawang alil eh gene para sa skin color or gene para sa hair color yan so kagaya dito allele 1 alil 2 big letter a eh, lahat si baba naman dalawang big uh, small letter b so kapag kapag yan ang ating ginagawa isusulat natin ang bawat alil big letter p big letter a small letter b big letter B, small letter C, small letter C. So, ang mga ito naman, ano ang tawag sa mga ito? Kapag isi isinusulat na natin ang bawat alil na pares-pares sila, yan ay tinatawag na genotype. Ito ang genotype ng bawat individual natin. So, kung baga, for example, ito. Ang gene na ito ay siyang nagkukontrol sa phenotype na red, uh, red or uh, dark skin. No? ang gene na ito ay nagkocontrol sa ating dark skin. So ngayon naman, ang gene na ito ay, ay gawa sa dalawang alil R, R. So paano natin isusulat ang kanilang genotype? So ito na ang kanilang genotype. Kung baga ang gene na ito, ano ang kanyang, uh, ang gene na ito ay nagkocontrol nag sa isang phenotype ng kulay ng balat. So ang kanyang genotype ay P, P. So again, ang phenotype ay dark skin. Ang kanyang genotype R, R. Ang kaniyang phenotype sa gene na ito ay uh, big nose. So ang kaniyang genotype PP P. For, so for example, la uh, ang gene na ito ay nagokontrol sa phenotype na matangos ang ilong. So ang kaniyang phenotype matangos ang ilong. Ito ang kanyang phenotype ng gene. Na ito ay matangos ang ilong. At ang kanyang genotype A. A. So yan. So ngayon, tatanda ninyo na kapag sinusulat natin ang genotype ng isang phenotype, ang bawat allele dyan ay mayroong dominant at saka mayroong ding recessive. So ngayon, malalaman natin kung ano ang dominant at saka ano ang recessive. Sa picture natin dito, mayroong isang mayroong dalawang bulaklak na kinocross ni Gregor, Gregor Mendel, isang violet at saka isang white. At makikita natin na sa offspring, yet offspring so ano basically na offspring yan ay isang anak or another indi individual that came from both parents so sa offspring o sa anak nila ay violet din so isang isang sa, sa isang magulang namamanan niya ang kanyang kulay na violet so ibig sabihin ang pagiging violet ay siyang dominant letter kasi ay ay, ay siyang dominant trait bakit kasi ang pagiging violet ay siyang lumabas sa anak So ibig sabihin, ang pagiging violet ay dominant. At higit pa doon, ang pagiging dominant ay nire-represent ng genotype na big letters. So ang kanyang phenotype ay violet, pero ang kanyang genotype ay ito. Dalawang alil na puros capital letters. Okay? Kapag sinasabi natin dominant, yan ay, ina, yan ay sinasulat bilang isang capital letter. So, kaya nga, violet ang kulay ng offspring na ito kasi meron siyang isang dominant letter na big letter R. Okay? At ngayon naman, ang recessive, ang white. Kasi nga, ang recessive ay hindi yan nakikita sa offspring. Ang offspring, ang isang, ang bulaklak na ito ay puti. Pero ang kanyang offspring ay violet. So, hindi talaga nakikita ang pagiging puti. So, ibig sabihin, ang pagiging puti ay siyang recessive. At ang recessive naman, kung tatandaan niyo ang recessive ay nirepresent ng small letters. So, ang recessive are small letters. So, ang bulaklak na ito ay violet kasi nga mayroong isang dominant at saka mayroong isang recessive ang kanyang genotype. At para lalabas ang dominant na alil, kailangan lamang ng dalawa o isang genotype uh, isang alil na dominant para may express ang isang uh, alil na dominant. Okay, sa halimbawa natin ito, ang kulay ng paru-parong ito ay brown, dark brown. Ang kanyang phenotype ay dark brown, pero ang kanyang genotype ay A. So, ibig sabihin, dalawang dominant alleles, dalawang, dalawang dominant letters. So, dark ang kanyang kulay. At makikita natin na sa pangalawang uh, paru-paro, ang kanyang kulay ay dark brown pa rin dahil, mayroong sa kanyang genotype na big letter A at sa small letter A, mayroon isang alil na dominant. So, ang patakaran dyan, kapag may isa o dalawang dominant allele na mayroon ng isang genotype, ang dominant alil na yan ay lalabas ang kanyang phenotype, which is sa kaso natin ito, dark brown. Pero sa pangalawa, sa pangatlong paru, -paru naman, makikita natin na ang kanyang kulay ay puti na. Bakit? Ang puti, ay ang recessive na trait. Ngayon, bakit puti na? Kasi kung titinan nyo ang kanyang genotype, wala ng dominant, di ba? Ang dalawang alleles ay puros. Yes, puros. Genota A, poros, recessive. So, small letter A, small letter A. So, dalawang letter na small. At kapag sinasabi natin small, yan ay recessive. So, kapag sa isang genotype, dalawang simulator na ang isang genotype, ang resisib eh, ang recessive na allele ay siyang lalabas or ang ang, ang recessive trait. Kaya nga nagiging puti na kasi wala nang dominant sa kaniyang genotype. Okay? So ngayon, maiintindihan naman atin namang tatalakayin ang homozygous at saka heterozygous. Ito ay tumutukoy sa genotype ng isang organism. So kagaya ng example natin dito. Genotype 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 Ang genotype na ito ay homozygous dominant Kasi nga Homozygous siya kasi magkapareho ang dalawa eh Silang dalawa ay magkapareho So homozygous So homozygous dominant kasi Silang dalawa ay capital letters Okay So ang pangalawa naman Ito ay homozygous pa rin pero recessive. So homozygous recessive. Kasi nga dalawa magkaparehong recessive allele. Pero sa pangatlo naman, ito ay heterozygous na. Bakit? Hindi na magkapareho eh. From the word hetero, different. Uh, isang malaking R at saka isang maliit na R. So, hindi na magkapareha. So, different. So, heterozygous na ang, ang genotype na ito. At kapag sinasabi na mating homozygot o heterozygote, ang dalawang ito ay tumutukoy sa isang tao. Ang homozygot na tao ay ang isang tao na kung saan ang kanyang genotype ay magkapareho. Kagaya ng dalawang ito. Una, magkapareho, malaking R. So, homozygote yan. At ang pangalawa din, magkapareho, maliit na R. So, homozygote pa rin. Ano ba ang heterozygote individual? So, ang heterozygote individual ay isang individual na kung saan ang kaniyang genotype ay hindi magkapareho. Isang mali malaki at isang maliit. So, ngayon, sana naiintindihan niyo na maigi ang mga salitang ito para ready na kayo sa ating part 2 ng lesson na tatalakay natin which is ang non-Mendelian patterns of inheritance. So, thank you so much sa pagkikinig. Pero bago ang lahat, magpapasalamat muna ako sa mga website nito dahil dito nakukuha ko ang mga meanings ng ating mga important words, words at sa mga links na ito na kung saan kinukuha ko ang mga pictures na ginagamit natin sa ating video. So salamat at kung may, meron kayong mga tanong, uh, pakisulat lang sa comment section. Okay? Maraming salamat at magandang araw